Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Leo. Taong 1990, walang eksaktong lugar, Cebu. Itong mga panahong ito, papasapit ang pista ng sinulog. Marami ng miyembro ang sumali sa kanilang baryo, kabilang na itong si Leo. Dahil sa tagisan ng pagsayawang labanan, kung kaya't halos ilang linggo din nila itong pinaghandaan. Araw-araw nagsasanay sila para itanghal na pinakamalakas na kupunan na sumali. Ang lugar na pinagsasanayan noon nila Leo, nasa isang malapad na liwasan di kalayuan sa kanilang baryo. Sa dulong parte nito, merong bahay ng mag-asawang matanda na walang anak. Hindi naman nila pinapansin ang mga ito, gawa ng kilala naman yun sa kanilang lugar. Ang ginagawa ng mag-asawang yun sa oras ng kanilang pagsasanay, umupo sa gilid ng kanilang tahanan habang patuloy na nanonood. Yon ang nagsisilbing manunood nila Leo noong mga panahong nasa kasagsagan sila ng pagsasanay. Bagaman may mga kumakalat na istorya ukol sa mga ito, minabuti nilang huwag makialam. Kampante naman ang grupo noon nila Leo kahit papaano, lalo pat alam ng barangay ang kanilang ginagawa. Kung meron mang mawala sa kanila o hindi naman kaya'y mamatay, alam na kung sino ang pagbubuntunan ng sisi. Sa bawat araw na pagsasanay nila sa lugar na yon, mariing inilahad ng namumuno sa kanila na iwasang pumunta sa bahay ng matanda. Hindi naman sa pinandidirihan nila ang mga ito, bagkus mas mainam na umiwas na lamang. Bagaman ganoon ang pagtingin ng mga taong yon sa mag-asawa, ibang-iba naman ang nararamdaman ni Leo para sa mga ito. Alam niya kasing mabuti ang matandang yon, lalo pat ang kanyang ama na mismo ang nagpatunay sa bawat kwentong ibinabahagi nito sa kanya. Ang kinakailangan niya lamang gawin, huwag tutulan ang anumang sasabihin ng mga matanda sa oras na nagawa na siya nitong kausapin. Kahit hindi niya alam ang totoong istoryang pinanghahawakan ng kanyang ama, pinili niya pa rin yon ang sundin. Naniniwala si Leo na sa lahat ng taong nakakasalamuhan niya sa mundo, tanging ang kanyang mga magulang lamang ang paniguradong mabuti ang hangarin para sa kanya. Isang araw, mga bandang 12:00 ng tanghali, kakatapos lang noon ang paunang pagsasanay ng kanilang grupo. Ang iba sa kanila ay pinili ng umuwi, samantalang si Leo naman ninais na manatili sa liwasan. Ayaw niya kasi noong umuwi sa kanilang bahay, gawa ng nagtalo sila ng kanyang ama. Habang nakaupo siya sa katawan ng isang nabuwal na puno, panay naman ang kanyang pagmamasid sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, dumaan ang matandang lalaki sa kanyang harapan, sabay wika sa kanya ng, "O iho, bakit hindi ka pa umuuwi? Tanghali na." "Sige lang, Mangta. Busog pa naman ako eh. Kayo ho, saan ho kayo pumunta?" Sagot naman niya sa matanda. Nang marinig ng matanda ang kanyang sinabi, ngumiti lang naman ito sabay sagot sa kanya ng, "Bumisita lang ako sa dati kong kaibigan. Halika, doon tayo sa bahay ko. Saktong-sakto, kakaluto lang ng asawa ko." Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan namang tumayo si Leo bilang pagtugon sa sinabi nito. Bagaman hindi niya gaanong kilala ang matandang yon, nasisiguro niyang mabuti ang kalooban nito dahil sa napaka-inosente nitong pagmumuka. Sa pagdating nila sa tahanan ng matanda, bumungad ang asawa nitong nagbabantay ng mga pagkaing nakahanda sa kanilang mesa. Pagsilay naman doon ni Leo, bigla siyang nagtaka dahil nakita niyang 3 piraso ng pinggan ang nakalatag sa hapagkainan.
Tila bang inaasahan na ng mga matandang yon ang kanyang pagdating na siya namang labis niyang ipinagtaka. Minabuti naman niyang wag na lamang pansinin ang bagay na kanyang nakita para naman kahit papaano hindi siya maging bastos sa mga ito. Lahat ng pagkaing ibinigay sa kanya ng dalawa ay taus-puso niyang tinanggap nang walang kahit na anong pagdududang ipinapakita. Alam kasi ni Leo na mabubuting tao ang mga ito sa kabila ng mga usap-usapang kumakalat sa kanilang baryo. Matapos ang kanilang pagkain, dahan-dahan naman siyang nilapitan ng matandang lalaki, sabay tanong sa kanya kung natatakot ba siya sa mga kinain niya. Nang marinig naman ito ni Leo, buong tapang naman niyang ipinagtapat sa matanda na wala siyang bagay na kailangang katakutan. Alam niya kasing ordinaryong pagkain lang ang inihanda ng mga ito at hindi kung anong pagkain kagaya ng karne ng tao. Dahil sa kanyang naging sagot sa matandang yon, labis naman yung ikinatuwa ng dalawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napansin naman niyang mas malapit na ang mga ito sa kanya. Marami na din yung inilalahad na bagay, kagaya ng mga sikreto nito at kung ano pang mga gawaing hindi nila kayang makalimutan. Ayon sa matandang lalaking yon, lahat ng kanilang miyembro sa pagsasayaw para sa nalalapit na pista ay sinubukan nilang paunlakan sa kanilang tahanan, subalit nagawa sila nitong tanggihan. Si Leo lamang ang bukod tanging nagpaunlak sa kanila nang walang kahit na anong pagdududa o takot na nararamdaman. Dagdag pa nito na lahat ng kanyang mga kasama walang pinagkaiba sa mga pagturing ng mga ito sa kanila. Kung hindi sila nito sinasabihang baliw, ramdam na ramdam nila ang pagdududa ng mga kasama niyang yon na sila'y pamilya ng mga aswang. Alam mo, Leo, natatawa lang ako dyan sa mga kasama mo. Biruin mo, nagsasakripisyo sa ngalan ng Diyos, pero sila mismo walang tiwala sa kapwa nila tao. Hindi ba nila naisip na baka nagmamagandang loob kami ng asawa ko? Pero tapos na. Nangyari na ang lahat ng nangyari. Inaasahan na namin yon. Subalit sa kabilang banda sinubukan pa rin namin. Wika ng matandang lalaki matapos nitong makapagsalita. Nang marinig naman ni Leo ang sinabi nito, pinili niyang manahimik. Wala kasi siyang alam sa mga nangyayari, kaya mas mainam na wag na lamang siyang magbigay ng kanyang opinyon. Para sa kanya, wala siyang dapat napanigan sa kanyang mga kasama at sa mag-asawang matanda dahil wala naman siya doon nang mangyari ang kaganapan. Makalipas lamang ang ilang minuto ng kanilang pag-uusap, bahagya naman silang natigilan nang magwika ang asawa nitong babae ukol sa pistang kanilang pinaghahandaan. Ayon dito, na para sa kanilang mag-asawa, hindi maituturing na pagdiriwang ang pista ng sinulog. Ang kasaysayan kasi nitong pinagmulan na babalot ng hiwaga kung saan sangkot ang dalawang magkasalungat na puwersa. Hindi naman sa sinisiraan natin ang pista ng sinulog, ngunit yun talaga ang totoo. Pagtatapat pa ng asawa nito, nabilang na lamang ang tao sa Cebu ang nakakaalam ng tungkol sa detalyadong istorya ng kapistahang yon. Dagdag pa nito na, para sa kanilang uri, pabor na pabor ang ginagawang paghahanda nila Leo. Matapos nitong makapagsalita, halos wala naman siyang maisagot, gawa ng hindi niya alam kung ano ang mga bagay na sinasabi nito. Masyado pa siyang bata para malaman ang tungkol sa mga kaganapang yon, kaya minabuti na lamang niyang makinig ng tahimik. Sa pagpapatuloy ng kanilang usapan, doon na siya nakaramdam na meron nga talagang kakaiba sa mag-asawa. Habang nagsasalita kasi ang mga ito, kitang-kita niya ang mabilisang pag-ikot ng mga paningin nito sa buong paligid. Animoy,
Hindi ninanais ng dalawa na magkalapat ang kanilang mga mata sa mga mata ni Leo na para bang meron yung iniiwasan. Sa pagpatak ng 12:40 ng tanghali, nagpasya na ang mag-asawang palabasin na siya sa bahay nito. Bago siya tuluyang lumabas sa tahanang yon, mariin namang pinaalala sa kanya ng matanda na kahit anong mangyari, huwag siyang basta-bastang magbabahagi ng mga napag-usapan nila sa kanyang mga kasama. Ayos lang kung sa pamilya niya, pero kung sa mga taong hindi niya kadugo, mas mainam na wag na lamang niyang ibahagi. Sa pag-alis ni Leo sa bahay nito, bitbit naman niya ang lahat ng mga paalala ng matanda. Pinalaki kasi siyang masnuri ng kanyang mga magulang, kaya na may lahat ng mga ibinilin sa kanya, mariin niya yung pinapangalagaan. Makalipas lamang ang ilang oras ng kanilang pagsasanay, dali-dali naman siyang umuwi. Pagdating niya sa bahay nila, nadatnan niya ang kanyang amang nananabako habang dumuduyan. Dahil sa ginawa nito, hindi na nag-alangan pa si Leo na ilahad doon ang mga nangyari sa kanya sa liwasan. Kahit alam niyang masama ang loob nito, minabuti niyang yon ay pansamantala munang ipagsawalang bahala. Tay, hindi ho ba kilala niyo si Mang Ta? Maaari niyo bang sabihin sa akin kung anong pagkakakilala niyo sa kanya? Bungad na wika ni Leo. Dahil sa sinabi nito, agad namang napaupo ang kanyang ama habang pinagmamasdan siya. Ang bungad nitong sagot sa kanya kung kumain ba siya ng inihanda ng dalawa o tinanggihan niya ito. Nang marinig naman ng kanyang ama ang kanyang kasagutan, bigla naman yung napahinga ng malalim na para bang nabunutan niyo ng tinik sa lalamunan. Dahil sa alam nitong maraming nakikinig na nilalang sa labas ng kanilang bahay, minabuti nilang sa loob na lamang ipagpatuloy ang kanilang pag-uusap. Habang nagkakape silang dalawa, inilahad ng kanyang ama kung ano ang pagkatao ni Mang Ta at ng asawa nito. Ayon dito, nasisiguro ng kanyang ama na hindi yun mga ordinaryong tao. Bagaman maraming nakapagsabing aswang ang mga matatandang yon, mariing inilahad nito sa kanya na meron lang itong pagkakahalin tulad sa mga aswang. Bagaman kumakain yon ng karne ng tao, alam niyang hindi ito nangyayanggaw. Madali ding masakta ng kalooban ng matanda na siyang nag-uudyok sa mga ito na patayin ang mga nilalang na hindi nagbigay ng respeto at pagpapahalaga sa kanilang ginawa. Dagdag pa nito na yung kapatid ni Leo na biktima rin ng dalawa. Yun nga lang, sa kasamaang palad, nakain yon ng nilalang dahil sa barubal nitong pag-uugali. Magmula kasi noong sinagot-sagot nito ang dalawang matanda, dinapuan na yon ng hindi matukoy na karamdaman hanggang sa hindi naglaon tuluyan na yung binawian ng buhay. Kahit masakit para sa panig nila Leo ang mga nangyari, kahit papaano pinili nila yung kalimutan. Alam din naman kasi nila na ang kapatid niyang yon ang may sala kung bakit naging ganon ang tadhana ng buhay nito. Matapos siyang mailahad ng kanyang ama, seryoso naman yung nagwika sa kanya ng, "Siguro napapaisip ka kung papaano ko nalaman ng lahat ng ito. Kagaya mo, noong bata ako, kusa din akong nilapitan ng mga matandang yan. Alam mo ba, noong magkaedad tayo, kanya na din sila katanda. Hindi ko nga maiisip kung bakit nauna pa sa kanilang mawala ang lolo mo. Natatandaan mo ba ang mga sinasabi ko sa iyo noong bago ka pa lamang sumali ng sinulog? Ngayon alam mo na kung para saan ang mga bagay na yon. Magpakatatag ka, anak. Naniniwala akong hindi pa yan ang huli niyong pagkikita ng mga matatandang yon. Kapag may kailangan ka, magsabi ka lang. Alam mo naman hindi kita kayang tiisin at pabayaan." Salamat ho, Tay. Nga pala, sinabi ni Mang Ta sa akin, lahat ng mga kasama ko tinanggihan ng kanilang alok. Ano ho kaya mangyayari sa kanila, Tay? Sagot naman dito ni Leo. Nang marinig ito ng kanyang ama,
Bigla na lamang nanlaki ang mga mata nito habang sumasagot sa kanya ng, Mamamatay sila. Magiging parte sila sa kinukuhang bagay ng matandang yan sa kapistahang ito. Kung hindi ako nagkakamali, itim na Santo Niño ang pilit binubuo ng mag-asawang yon. Nasisiguro kung yun din ang kanilang sikreto kung bakit meron silang mahabang buhay. Dagdag pa nito na, kaya niya nalaman ang tungkol roon dahil sa albularyong minsan din nilang pinagkonsultahan ng kanyang kapatid noong bago pa yun binawian ng buhay. Mariin ding inilahad sa kanila ng albularyo na huwag nilang tangkain pang maghigante kung ayaw nilang maubos ang miyembro ng kanilang pamilya. Alam kasi ng albularyong yon kung gaano kalakas ang mga nilalang na yon dahil sa presensya ng mga ito. Matapos ang kanilang pag-uusap, mariin namang inilahad sa kanya ng kanyang ama na tingnan maigi kung sino ang may buradong muka sa kanilang grupo. Kapag nakakita siya ng taong burado ang muka habang sila'y nagsasanay, yon ang unang mamamatay. Lumipas pa ang ilang minuto, nagpasya na si Leo na itigil ang kanilang usapan. Sobrang nanginginig na kasi sa takot ang kanyang katawan dahil sa mga bagay na inilahad ng kanyang ama. Ni pagtango nga noon sa kanilang banyo ay hindi niya magawa sa kadahilan ng patuloy na binubuhay ng kanyang isipan ang mga katagang kanyang narinig at naunawaan. Lumipas ang araw na yon, muli na namang sumapit ang oras ng kanilang pagsasanay. Habang naghahanda ang kanilang grupo, kitang-kita ni Leo na dalawa sa kanyang mga kasama ang merong buradong pagmumuka. Yung isa, pisngi na lamang ang nakikita, habang yung isa naman, animoy naglalakad na pugot na ulo. Halos takot na takot siya noong mga oras na yon, subalit pinili na lamang niyang patatagin ang kanyang sarili kahit papaano. Sa paglipas pa ng mga araw, lahat ng kanyang mga kasama nakitaan niya ng buradong pagmumuka. Sa pagsapit ng araw ng pista, naging maayos naman ang kanilang pagtatanghal, ngunit makailang araw lamang ang lumipas, doon niya nabalitaan na may namatay ng dalawa sa kanyang mga kasama. Siguradong sigurado noon si Leo na ang unang namatay sa kanilang grupo ay ang miyembro nilang nakitaan niyang pugot ang ulo. Bagaman mahirap para sa kanyang paniwalaan ang tungkol sa bagay na yon, hindi niya maipagkakailang yon ang katotohanang paulit-ulit na inilalahad ng kanyang isipan. Isang gabi, habang nagpapahangin siya sa labas, nasipat niya si Mang Ta na nakadungaw sa entradang pinto ng kanilang bakuran. Pagsilay niya rito, agad naman niya yung nakitaang sumenyas, kaya namay nagpasya siyang doon ay lumapit. Nang ilang dipa na lamang ang layo niya kay Mang Ta, inabisuhan naman siya nitong sumama. Nangako naman ito sa kanyang iuuwi siya bago sumapit ang 10:00 ng gabi. Alam naman niyang ligtas siya sa poder nito, kaya na may pinili niyang sumama kahit inaantok na siya. Sa pagbagtas nila ng daan, doon niya inilahad ang mga bagay na ibinahagi ng kanyang ama. Matapos itong marinig ng matanda, tumawa lang naman ito habang seryosong sinasang-ayunan ang lahat ng mga katagang kanyang inilahad. Ayon dito, na ang ginawa nito sa kanyang tiyuhin ay pinagsisihan din ito kahit papaano. Subalit dahil sa galit na kanilang nararamdaman noong mga oras na yon, kaya na may wala silang pagpipilian kundi yon ay kitila ng buhay. Para kay Mang Ta at sa asawa nito, hindi maaari ang ganong pakikitungo sa kanila, lalo pat alam nila sa kanilang mga sarili na mas mataas pa sila ng di hamak kung ikukumpara sa mga ordinaryong tao. Dagdag pa nito na, hindi naman sila pumapatay para lamang sa pagkain, bagkus ay ginagawa nila ang bagay na yon upang mabawasan ang mga taong may masasamang budhi na patuloy na nabubuhay sa mundo. Ang pinakaayaw kasi ni Mang Ta sa lahat
ay ang klase ng pag-uugaling mapanghusga at mapanglait. Sa oras na makatagpo siya ng ganoong tao sa kanilang baryo, hindi na siya magdadalawang isip pang alokin ito ng bitag. Sa pagdating nila sa tahanan ng matanda, doon bumungad sa kanila ang asawa nitong karga-karga, ang isang itim na santo. Sa likod ng kinatatayuan nito kung saan naroon ang kanilang kusina, doon bumungad kay Leo ang mga katawan ng taong animoy patay na pero nagagawa pang gumalaw. Dahil sa mga bagay na kanyang nasilayan, halos hindi naman niya maipaliwanag ang kanyang nararamdaman. Sa isip-isip niya, alam niyang natatakot siya pero yung katawan niya, animoy sanay na sa mga ganoong pangitain. Hindi naman siya gaanong pinansinuon ng mag-asawa, gawa ng abalang-abala ito sa paghipo sa itim na santo na hawak nila. Ayon nga kay Leo, na ang mga matandang yon, parang anak na nila kung ituring ang santong kanilang kalong-kalong. Sa kasamaang palad, hindi gaanong naaninag ni Leo ang pagmumukha ng santo, gawa ng nakabalot ang ulo nito ng isang itim na tela habang akay-akay ng asawa ni Mang Ta. Matapos niyang masilayan ng bagay na yon, inilahad ng matanda na sila ang pumatay sa lahat ng kasama niya sa pagtatanghal. Siya lamang ang natirang buhay sa mga ito, gawa ng nakitaan siya ng matanda ng mabuting kalooban. Huwag kang matakot, Leo. Hindi ka namin pinapunta rito para takutin o kung ano. Kaya kita inimbitahan ay para malaman mo ang nalalapit naming pag-alis dito. Heto, kunin mo ang baryang ito. Makakatulong ito sa iyo sa oras na malagay ka sa isang dehadong sitwasyon. Bulungan mo lang yan at sinasabi ko sa iyo, lahat ng ibubulong mo dyan tutuparin ito. Wika ni Mang Ta. Dagdag pa ng matanda na ang lugar na kanilang lilipatan ay meron ding kaugnayan sa pista ng sinulog. Inilahad din ito sa kanya na baka yun na ang una at huli nilang pagkikita dahil sa tawid dagat ang kanilang lilipatan. Matapos ang kanilang pag-uusap, binigyan siya ni Mang Ta ng prutas. Kinain naman niya yon para naman kahit papaano matuwa sa kanya ang dalawa. Sa pagsapit ng 10:00 ng gabi, dahan-dahan na nga silang bumalik sa bahay nila. Habang binabagtas nila ang daan, doon nila napag-usapan ang dahilan ni Mang Ta kung bakit nakakaya niyang pumatay ng maraming tao nang hindi man lang kinakabahan. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang tanong, nakangiting tumitig lang naman yun sa kanya habang sumasagot ng, Nasa dugo ko na yan, Leo. Siguro sa pananaw mo bilang ordinaryong tao, talagang karumal-dumal ang mga bagay na ginagawa ko. Pero wag mo sanang kakalimutan, lahat ng mga ito ay merong dahilan. Sila ang sumulat ng kanilang tadhana sa buhangin ng buhay at hindi ako. Matapos nitong sumagot, narating na nga nila ang bahay nila Leo. Agad din namang umalis ang matanda pagsilay nito sa kanyang pumasok. Lumipas lamang ang 3 araw, umalis na nga ang mag-asawa sa kanilang lugar. May iilang nalungkot pero halos karamihan natuwa sa pag-alis ng mga ito. Sa paglipas pa ng taon, lumaki at humiwalay na nga itong si Leo sa kanyang pamilya. Doon na din niya nasubukan ang baryang ibinigay ni Mang Ta noong mga panahong wala na talaga siyang malapitan para mautangan ng pera. Alam niyo ang ginawa niya? Binulungan niya lang ang baryang yon at pagsapit ng umaga, nakita niya ang mga nakakalat na salapi sa paanan ng higaan niya. Halos nagamit niya yon ng humigit sa 10 beses hanggang sa tuluyan niyang nalaman na hindi pala nakakaganda ng buhay ang bagay na yon. Ayon sa albularyong kanyang napagkonsultahan na kung masyadong ganid itong si Leo, hindi maglalaon lalamunin din siya ng sumpa nito. Dagdag pa ng albularyo,
na habang papalaki ang hinahangad niya sa buhay, mas lalong liliit ang kanyang makukuha. Magmula noon, inilibing na niya ang barya at nangako sa kanyang sarili na kailanman hinding-hindi niya na yon gagamitin. Kalakip ng paglibing niya sa barya ay ang paglimot sa nakakapangilabot niyang alaala nang masipat niya ang mga patay na gumagalaw at ang santong itim ng dalawang matanda. Pero ang labis niyang kinakatakutan at nagbibigay ng kilabot sa kanya ay tuwing sumasapit sa kanilang lugar, ang Pista ng Sinulog. Okay, opinion ko sa kwento. Alam nyo ba na sobrang saya ng pista ng sinulog? Alam nyo, itong taon lang ata na to, naipit kami dyan halos 12 hours kami sa loob ng van kasi sobrang traffic sa city. Ibig sabihin, ganun karami yung mga taong dumadalo dito sa pista ng sinulog kasi naman talagang sobrang saya. Alam nyo yun, may mga nagsasayawan, may mga nagbabasaan. Siguro may punto rin yung sinabi ni itong tatay ni Leo na yung ito pala ni Mang Ta, yung sinabi ni Mang Ta, na yung pista ng sinulog labanan sa pagitan ng kaliwa at kanan. Kasi kung papansinin niyo parang may mga nakamaskara dyan na mga mukhang aswang, mga mukhang halimaw, yung mga nakakatakot, diba? Tas may mga nakamaskara din na parang mga naka-armor naman. Siguro, sa lawak siguro ng imahinasyon natin, pwedeng yun nga yung labanan ng kanan at kaliwa diba? So parang may punto rin yung sinasabi ni Mang Ta. Pero wag niyong masamain yung pista ng sinulog kasi nga sobrang ganda niyan. Tsaka sobrang saya pag nagaganap yung pista na yan. Tsaka baka meron tayong Cebuano dyan na nakakaalam talaga ng history ng sinulog. Baka naman pwedeng paki-comment na lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.